Let's go. Hello. Tara. Eh, may mali-mal, oh. Bili ka mo ng mali. Maliwanagon, ano? Ay, hindi mo na. Kaya para isa ng kulit ko tama talaga no. Tumingin ka. Ano yung sa'yo? Pitya, fishball. Hindi, manatang tao. Kasi kung ano din dua, tapos dalawang isaw din po. Man, nakita ko. Ano? Kumain. Kumuha ka na. Ito 10 lang. Hindi talaga yung baka. Ito hindi na. Ano? Mayroon na? Isang ganun ko lang. Ang dami. Yun ang tinatawag ko. Huwag kang tumawag Hindi, kung hindi, makakain ako eh. Hindi, yun ang tinatawag. Yun ang tinatawag ko yung nakahiga kasi nakahiga na siya. Ginanong ko. Puta, ang Ayun, dami ang kabang mo, lumapit. kabang. Ako, mga dating aso, iba na lahat.
Parang inaayos pa, oh. Parang mayroon pa, mahal. Baka nakasundo na. Ilan sa'yo? Grabe. Bali apat yung bigyan. Bali, tatlo lang ata yung kikiam ko, no? Ilang binayad mo? Okay na, tatlo lang alam. Kasi kinuha ko pa, binigay ko pala isa sa ayaw. Tatlo lang yung kikiam. Hindi lang maanghang. Kung mangang, Oo. Ayoko nang maanghang. kaya ka na hindi mangang. Ito? Huwag tayong kakainin. Binigay mo na sa aso. Sige na, mas malakas sa akin. Dito. Ayan. Mayroon kaming tusok-tusok. Nandito ka pa. Oh, layo ka muna dyan. Wala na. Sige na, doon na kayo. Yan ang magagalit na. Wala na. Ito akin to eh. Bibigay ko sa kanila ha. Okay lang ako hindi makakain kasi maaso.
Naubos sa'yo 100. Gusto mo ba? Uy, binigay mo na sa aso. Ano gusto mo? Binigay. Ano gusto mo? Bigyan? Yung itlog, ano yun? Pugo, yung pugo. Magkano yun? Yun na, ibigay mo rin yung aso. Ng ano yun? Bigyan. Para sumunod sa'yo din na. May ano ka mo? May load ka? Mo? May load ka mo? May load ka? No.